So mga tol, bukas na po magaganap ang bakbakan ni Canelo Alvarez versus Edgar Berlanga sa T-Mobile Arena Las Vegas. Sa kakatapos lang po kanina ng weigh-in, tumimbang si Edgar Berlanga ng 167.6 pounds habang tumimbang naman si Canelo Alvarez ng 166.8 pounds. At dahil kapwa nila nakuha ang weight limit sa super middleweight, tuloy na po ang laban na yan bukas. Hindi nga lang po si Canelo Alvarez at Edgar Berlanga ang aabangan natin sa laban na yan, sapagkat lalaban din dyan si Stephen Fulton. Haharapin niya ang Mexican fighter na si Carlos Castro. Lalaban din po dyan si former world champion Rolly Romero. Haharapin naman ito si Manuel Jaimes. Habang si Caleb Plant naman mga tol, haharapin itong si Trevor McCombie. At lalaban nga din po dyan si former world champion Danny Garcia. Haharapin naman neto ang WBA middleweight champion na si Eris Landy Lara. Kaya kaabang-abang ang card ng laban na yan. Bukas ng umaga na po yan mag-uumpisa. Sa kabilang banda naman mga tol, Freddie Rhodes, pinangalanan kung sino ang boksingerong hinawakan niya at sinanay niya na most talented at gifted fighter. So marahil ang iniisip ng karamihan mga tol, si Manny Pacquiao ang most talented at gifted fighter na hinawakan ni Freddie Rhodes. Pero nagkakamali tayo mga tol, hindi pala si Manny Pacquiao yung tinutukoy ni Freddie Rhodes. Hindi daw si Manny Pacquiao ang most talented at gifted fighter na tinrain niya, kundi itong si American James Toney, o kilala sa bansag na Lights Out. Dating 3 division world champion mga tol, may record na 77 wins, 10 losses and 3 draws with 47 knockouts. Ani Freddie Rhodes mga tol, natural na fighter daw kasi itong si James Toney at may mga bagay daw na hindi daw maituturo sa kanya. Yang si James Toney nga daw mga tol, ang may pinaka-natural na galaw na nakita niya sa buong buhay niya. Noong nasa peak pa daw kasi ng karera itong si James Toney, yung 100 punches daw na binibitawan ng kalaban, hindi umano yan tatama sa kanya. At susuklian daw niya yan na matutulis na counter shots na talaga daw papanoorin mo. Dagdag pa ni Freddie Rhodes mga tol, hahamunin ka daw nito sa lubid para umatake. Gagamitin daw nito ang shoulder roll niya at head movement, sabay ka-counter ng matutulis na suntok. So parang mala Mayweather pala ang estilo nito mga tol. Gumagamit din kasi ito ng shoulder roll. Sa ngayon mga tol, matagal na nga pong retirado itong si James Toney. Huling laban pa niya mga tol, taong 2017 pa. May edad na nga po ito ngayong 56. So para kay Freddie Rhodes mga tol, si James Toney ang most talented at gifted fighter na tinrain niya. Pero bumawi naman si Freddie Rhodes mga tol kay Manny Pacquiao kung most talented itong si James Toney. Sinabi naman ng legendary coach mga tol na marami daw siyang natutunan kay Manny Pacquiao. Ginawa nga daw siya ni Manny Pacquiao na magaling na trainer. May mga nagagawang bagay daw si Manny Pacquiao na hindi daw nagagawa ng sino man. So parang si Manny Pacquiao pa nga mga tol ang nagubog dito kay Freddie Rhodes para mas lalong gumaling siyang trainer. Sa iba pang balita mga tol, makakalaban ni WBC minimum world champion Melvin Jerusalem na si Luis Castillo. Lumapag na po ng Pilipinas kahapon. Makikita nga po sa litrato mga tol, nakakababa lang nito sa eroplano. Ngayong September 22 na nga po ang laban nila mga tol na magaganap sa Mandaluyong City. Nakataya po dyan ang titulo ng kababayan natin na si Jerusalem. So dumayo po itong Meksikano sa Pilipinas para i-challenge ang ating kampiyon. Kaya suportahan po natin ang laban ni Jerusalem. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iinsayo ng Pinoy, kung saan makikita mga tol sa video na pinapalakas nito ang katawan niya. Pinapalo ng coach niya ang buong katawan niya para mas lalo pang tumibay. Huwag din po natin kalimutan mga tol, nalalaban din dyan si Jerwin Angkahas. Haharapin naman po nito ang Thai fighter na si Sokprasib Pompitak. Comeback fight nga po yan ni Jerwin Angkahas mga tol matapos siyang matalo sa Japan dito sa kapatid ni Naoya Inoue na si Takuma Inoue.